Orasyon para makaligtas sa panganib, dulot ng lindol. Alam naman nating lahat na walang pinipili ang pagsik ng lindol. Luzon, Visayas, Mindanao ay niyanig na ng lindol. Para makaligtas sa panganib dulot ng sakunang ito ay gamitin ang orasyong ito. Isama sa pagdidibusyon araw-araw. Una, magdasal ng 3 sumasampalataya. Isa ang Ama namin at isang Ama Ginoong Maria. At isunod ang orasyong ito ng 3 beses. Iresimis, Tasim, Nosi, Pare, Ofer, Pactum, Dominum, Deum, Amen. Iresimis, Tasim, Nosi, Pare, Ofer, Pactum, Dominum, Deum, Amen. Iresimis, Tasim, Nosi, Pare, Ofer, Pactum, Dominum, Deum, Amen. Yan po ang orasyon